and moving layers. Napag-aralan na natin kung paano na-explore na natin yung layers panel natin. Ngayon naman pag-aaralan natin kung paano gumawa at paano move ng layers natin, no? Yung specific layers natin. Now, sa sample na to, hanapin natin yung layers panel, kunin natin siya, and then so meron tayo dito sa layer natin, which is yung number 1 na layer. So yung sa baba may nakalagay na create, itong icon na to, which is create new layer. So ganun lang po siya kadali, click lang po natin yan. So meron na tayong layer 2, click natin ulit, meron tayong layer 3. So as default, si Illustrator nagbibigay ng kulay, no, sa bawat layer natin. So itong layer 1 na to, pag sinelect natin yan, kung napansin natin kulay blue siya, so yung outline ng selection is kulay blue din siya, no? So ganun po ang layers panel o yung layers natin. Now, gusto ko lang nakalimutan ko kasi explain kanina yung doon sa layers panel natin, yung about dito kay pag dinouble click natin about kay layer options. Kung naalala nyo yung dim images, sa default kasi naka-uncheck yan. Now, ang trabaho kasi ni dim images is yung para sa raster graphics natin. So before tayo continue dun sa create tsaka pag-move ng layers, pag-aralan muna natin itong dim images, no? So now, which yung dim images is good for raster graphics lang. So since itong nasa document natin ngayon is not a raster graphics, it's a vector format, so hindi i-epekto yung itong dim images sa ating artwork na to. Gagawin natin, magbukas tayo ng bagong file, halimbawa yung PNG or JPEG file, Ctrl O, then itong logo is .png siya, so raster siya, pwede natin siyang kunin. Now, i-try natin gawin yung dim images, kasi gamit itong dim images pag halimbawa may ginawa tayong sketch sa papel and then in-scan natin kasi gusto natin siyang i-trace sa Illustrator. So magandang gamitin yon, itong dim images, para mabawasan natin yung kanyang opacity, no? Although pwedeng gawin dito sa control panel, kaya rin gawin dito sa layer options, which is yung dim images. Pag nilagay natin yan ng 10%, okay natin. So 10% din yung opacity na nakikita natin. Now, pag nilagyan natin yan ng 20%, 20% din yan. Pag nilock natin yan, then gawa tayo ng bagong layer, tapos select natin yung layer 2, then we can start tracing yung raster graphics natin, no? Ayan. So yun po yung trabaho ni dim images dito sa layer options, although kayang gawin din ni control panel sa opacity, no? So yun po yung sa layer options. Now, paano po tayo mag-move since alam na natin mag-create nung layers natin, paano natin i-move? Kasi halimbawa gumawa tayo ng document or artwork, dire-diretso siya, tapos hindi na tayo nakagawa ng layer, na gusto natin i-organize yung
artwork natin into layers, no? Pwede natin i-label, no? Lagyan natin ng halimbawa, ito paa, which is yung paa ng roster, no? And then, ano ba available dito? Hanapin natin. Ito, ano ba to? Saan ito? Yung ulo sana. Para lang may halimbawa tayo, no? Na ito ay group. Lagyan ito na lang para mas madali. Para mas madali tayo, since dalawang paa yan, ito is paa 1, and then ito naman is gawin natin, ito is paa 2. Ayan, para mas madali. Now, since gusto natin i-separate, no? Separate itong dalawang paa ng roster dun sa layer natin na ginawa, gagawin natin is i-click natin ito, yan, and then i-hold natin yung left mouse natin, no, selection, then tapos i-hold natin to, no, after clicking, hold natin, then i-drag natin hanggang pataas. Kung napansin nyo, may kulay na nag-pop up dito sa paawan. So, pwede natin i-drop doon yung paa na yan, no? Pag kinlik natin yan, nandito na yung paa. So, nakita na natin dito yung paawan. Now, punta tayo sa paa 2. Pag kinlik natin yan ulit, then hold natin, drag natin, then lagay natin sa paa 2. So, may kulay din na nakita natin, which is yung kulay green. Pag dinrop natin yan, nakita na yung paa 2. So, wala na dito ngayon yung itong dalawang paa dito sa group ng number 1. Yung number 1 is roster, para may tayo, label. Mahalaga din po na nagle-label tayo para mas madali natin matrace yung trabaho natin. Now, sa roster, wala na po yung pag in-off natin tong visibility ni roster, maiiwan po yung dalawang paa, since yung roster na layer yung pinili natin na i-off, no? So, yun po yung kahalagahan, ma-organize natin yung layers natin. And then, mas madali magtrabaho pag naka-layer yung natin. Same as true sa Photoshop, kailangan naka-layer, naka-label. No? So, ganun lang po kadali kung paano po gumawa ng layer, and then mag-label ng layer natin. Tapos, paano mag-move kung hindi natin na-organize yung trabaho natin nung una, paano natin siya i-move. So, ganun lang po siya kadali. So, I hope na nakuha nyo po yung creating and moving layers. So, hanggang sa muli na pag-aaral po. God bless you all.